Bukan. Utan, pakbit. So, ako nga ako di. Okay. Sibuyas. Arroz. Utan. Labanan. Natin. Alright, kalimit mo din. Ano to? Ito naman bali. Itong inat. Right, ito na. Para mabadi ulam for today.
Gilangaw ni te. Was. Amen. Ikaw na ko. Puta. Wala pa na yan. Wala yung sago ng palay eh.